So yun na guys, lumilipad na. Alis na. Oh, di ba? May service kami. Dito na kami sa punta na kami ng Miawi. Napakalamig na umaga. Napakalamig. So samahan niyo muna kami sa mga biyahe at mga posts. At mamaya tatapakita ko sa inyo kung ano yung view ng ating pupuntahan sa Miawi, sa Green Fantasy Forest. Gala naman tayo ngayon, hindi muna tayo maiisda. Tara! Dito na tayo guys, Green Fantasy. 300 ang entrance. So ito yung entrance gate ng Green Fantasy Forest mo. 300 ang isa. So ito. Hey guys, andito na kami sa Green Fantasy Forest. So after ng 1 hour na rides natin, so andito na kami. So andito na ibang kasama natin, nagpipicturean na. So maya maya ililibot ko kayo sa loob nito mga boss. Napakita ko yung view ng Green Fantasy. Pasukin natin yung loob. Okay, ikot pa tayo.
sardine. So, halina kayo guys. Pinaganda pa na kayong makakain. Pasok kayo sa aking bahay. So, ito yung mga handa ko sa mga bisita. Come on, pasok lang. So, napakaganda. Dito lang ay, kunin mo yung ano. Kunin mo yung view. Yan, Picturean mo. papasok tayo. Picturean mo na ako. Dito muna. Picture daw kami. So, mga pang ikakasal na picturean to mga boss. Ayan, meron pang naka-set up na ilaw. So dito kita ang buong view. Ayan na. Napaka-relax. Kaya tayo mahulog sa tubig. So ito na guys. Mag-uumpisa na ng aming pag-iikot Tumitingin siya. at pagpo-photoshoot. Saan? Pwede ah? Hindi ah. Ilahin ko, no? Ano yan? Mga pupunta yan. Mga pupunta rin dito. Nagpipicture din sila. Ayan, magbabangka na sila. Madali na. Gawin natin tali. Paano yan? Eh, hindi ah. Hihilain yan pag Wala, nakakatakot. Nagbabangka. Mga tao mo. Ayan. One, Nakakatakot din pala. So ayun na guys. Ang daming nagpo-photoshoot dito. Ito yung mga perfect place para sa mga photoshoot event, mga ikakasal. Ayan, napakaganda. Oh, oh kaway, kaway. So ayan guys, napakaganda. So napakagandang lugar. So dito ginaganap yung mga prenup. Ayan o. See? Napakaganda ng paligid. Masayaw sa ating. Parang kapilya. Kung hindi natanggal, boss. Oh, tapos na yung vlog namin ni Laupan. Alis na kami. Bye-bye! Lilipat naman tayo. Lipat. Naman. Tara.